only Going 9, to 8. 9 Lake hours to 8 Park. hours. Sierra. Layo pala. Sa ating basin na pipisa. Yun, ada pinto Dubai. Efficient. Also feel some materials coming this from here, the container. Yeah. Lapit na tayo sa entrance ng Lake Park. With the Agriculture. Lake Park. Lakes Park. Lakes Park pala siya. May S. Ibig sabihin maraming park. Ay, maraming lakes. mahaba kasi yun eh. Tama mo kasama sa China. Yan, Sierra. entrance. Lex Park. So the Ang sunset. ganda, oh. Sim malambot sa. Lagi yung tasawi picture hina. Entrance. Yala, ate test. Picture. Budada pili kapilamba. And then tomorrow, red sun, ha? Tomorrow pisog ko kalas. Kalas, kailan salim 1 week. Alhin hot, pero red sun. Na, morning, wapi mosquito. You go red sun today? No, ha? Not yet. Pina before, but then drive. Mami mo ano, Pina, hour. But then, in 1 hour, oh! Too much speed. Sama-sama latipa. Ah, the mergin, But then, mapikambak. again, sawi kita. Medyo mapikambak. Pati type. Ang last time mapikambak. Ada mergin muskila. But then, pada motor, sawi Jane stand in upper. Ah, Philippine road salim same kita. Yeah. Very small. also two ways. Yeah. Difficult to drive. Only like this, main road, only like this. Yung nada indulik na also. Only like this. Maana makanabi city. In the city, maybe Now my place coming big. Yeah. Four way. Oh, dito na tayo. Good. You want to hear? Me. Yeah. Na apostrophe S pala. Lakes Park. But they're good. Kaya kaubat. More summer. Nah, siya mo. Yeah. Ring road na nito niya ring road. Lagi na lang. Wala siya mo yung kaganahan. Malawak pala to eh, no? Oo. Ito daw ang tagarin ng parata. Baka dinidevelop pa rin tong mga iba dito. Ha? Ada sisma. Just puno only. Mapi olive. Mabi olive. Ada mapi sawi kabir. Manjaban kita. No. Agayo. Yung mga puno. Sa Mia. Hindi na yan sila mag-iya. Napapiro mo sa Mia? Napi. Bakit bro? Ah. Ayun, anak ko Said. Kamen ka lang. Ada say. Sam, hada pinahina. Masami. Di buahit karop. Aywa. Padin di pa deek.
For 1 month, Akil. But Mapibay. in their side, Sadi, more people catching fish. Pigander na pala sa Ganda. para si Arte. Good, no? It's a good. No problem. But not here in the park. Their side. Meron ring fishing. Wow. Sa ibang side. Allowed. Yung makatakot, may namatay na doon, nalunod eh. Oh, Yung pinsan ni bakit? Natiba, madalas Ba't sila naman dito. nalunod? Malalim din kaya yun. Dalawa lang nalunod doon. Talaga, dyan? Gabi kasi sila nangunguha ng stay. Nakakatakot din kaya. Ano, ang... No. See? Wow. Ganda oh. Miss Indonesia. Ganda. Yun ang Lake Park. house Yun dyan? ang Lake Park. Ha? Yun na yun. Rubber, river. Yun pinaka-main. My house. Hindi yun ang pinaka-main. Your Ay, house, hindi Dali? yan. Ayun mo. Every day, swimming, no problem. Your house? Ano house at the river? Mapi beach? Bahar. Bahar Mapi. Ang ganda oh. Oo, maganda talaga. Now kala sa Ramadan, it katil na parigi der. Buti nga dito, di pa niya naisip ang lagay ng entrance eh. Oo nga, buti walang entrance no? Maraming sasakyan doon, no? Yung katil na pa, ha? Also taxi coming. Not uto sabay na ko na? Sa bolsa. Sabay na Sudah. the first time here, ha? Katil No, Pakistani. me bus. First time. Kaya nga simpleng Merjin. Ay, wow. Because the Merjin. Yung Pakistani. Too much love pa Pakistani. Katil na pa. See? Ano mga Pakistani oh. More people now. Sabi cook there. So, harap pa sabi cook. Sabi barbecue. Buti hindi nila binabawal mga ganyan ano. Simpleng karo. Kadilhin na. May kinukuha nila. Ba't parang may pinipita sila doon oh. See, more car. More cars. Daming tao. Lagi garib hina. Sa na po paano yung tayo? Mga pala ko kanina. Ano paper cake? Parang dinidevelop pa no. Malaki na nga pinagbago nito. Little late more. Here. Nga, you parking pa. Iboto. Ada hamam bina. Ada hamam mo. Ayan, dapat dito na. Nakapwesto. Mas maganda kasi ang view doon sa unahan. Hindi pa pala pinakaunahan to. Ito yung kanina. Ang ganda. Maganda. So we're here now at Lakes Park. Hello. Oh, that's right. Ganda. Ganda siya. Ayan ang aming group.
First time in Lakes Park. Third day of Eid. Ikot, ikot, ikot. Yes. Pare, kayo na siya sa tulog ako na, matulangan na muna. Tulangan na muna. Pwede tulangan din naman tama mo yun. Sama ni Mambo. Ya, betulangan deh. Ito pakai panalumpong ko, panalumpong ta. Asi, aduh ko, stay raw. Mapapit ang umbong ito eh. Mabit talumpong kita, mun siding ba, mun siding. Eid Mubarak, everyone! Eid Mubarak kay Ate Tess. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak, Pai. Lumpia, Salim. Eid Mubarak, Pai. Hindi makapagdala. Just good. Ha? Hindi tahak daw. Sige nga patay. Mga talagang pagkara dito. Kailangan ada ijihin na ba din? Amboy. Kain ng ice cream. Kain, kain. Job, pinutang mo ka sa hotdog. Eid Mubarak. Eid Mubarak, Eid Mubarak. May naman sa kiyo, salamat mama. Ano pa? Pati mo. Hindi na ba? Anta pa.